Good morning mga kadribol. For today's video, electrician muna ang inyong lingkod. Ay, electrician, iba na naman na sa isip nyo eh. Ayon, tinawagan nga pala tayo ni client upang install ang kanyang orbit fan or ceiling fan. Kasi raw, satisfying siya sa nakaraang install ko ng kanilang bagong tayong bahay. Kaya yun, isang tawag, nandito na ako agad. Kung nakikita nyo nga dyan, ay una kong ikinabit ang switch ng fan. Nabutas ko na pala yan gamit ang electric bill. Di ko na napakita dahil nakalimutan na ng kuya nyo. Kaya, iniscrew ko na lang yan. Sinusukot ko nga pala ang wire para sa switch ng ceiling fan. At napatigil akong bigla dyan dahil nakakisami na pala ang house. Di ko na makita si Crash IST, si junction box. Doon kasi ako kukuha ng source. Papunta sa pan. Comment nga kayo kung masubukan nyo na rin ang sitwasyong ito na di makapasok sa kisame dahil sagad yung kisame sa steel process. Yung tipong daga at sa walang angkasya. Kaya gagawa na lang natin ng paraan. Paraan daw, haha. Kaya itatap ko na lang yan sa main breaker, o diba? Kinakabit ko na nga pala dyan yung pagkakabit ng ceiling fan. Kung nakita nyo yung puting hawak ko, ay kawi yan. Yalambre ko lang muna, pansamantala. Pero kay maglalasip yan. Itetext-screw ko sana yan sa tubular. Kaso, naiwan ko yung bala ko para sa text ko. Pero huwag kayo mag-alala. Promised. Babalikan ko yan at iaayos ko na maayos na maayos. O huwag yung muna ako ibas. Sa mga gawa po baka bigla akong sumikat. Kayo rin. Ayan, sa wahas. Mahabit ko rin at ang hirap talaga kapag walang maayos na tungtuhan. Mahabit ko na rin ang pan at nag-i-splice na lang ako dyan ng wire. Nilagyan ko yan ng flexible hose para safe na safe. At the connection na tayo. Ano raw? The connection. Anong connect? By the way, siyempre, sa pag-install ng ceiling fan, parang ano lang yan, ilaw, kuha pa ng isa. Sa line 2 ay sa line 1 at pan. Line 2 at switch. Switch at pan, tapos, perang malino na naman ito. Kabit na natin ang LC at para tayo makuwi na at nauutan na ang mga viewers natin sa kapapanood sa atin. Bago nyo pala escape ang video na to, baka naman pa-like and subscribe na rin sa ating channel, sa ating page, para lagi nyo nakikita ang kapugian ko. Okay? See you next time sa ating project! Babayu!